Hi guys! Mag-slice tayo ng spare ribs pork. Binigyan ako ng trabaho ng asawa ko. Kaasar talaga oh. Sabi niya, mura daw. Mura talaga ang ganito pag bumili ka. Pero ikaw naman ang maghataw-hataw nito. Sarap talaga. Sarap. Sarap sakalin. Kasi may maging matadira ngayon. Sarap talaga. Sarap. Ito pa namang may anong tag dito? Ito pa namang mayroon akong ganito oh. 24 hours nakakabit control sa aking dugo. Hindi ako makakilos ng ganun. Ba yan? Kasi dapat ano ko, ay naku po, ang bigat. Dapat anuhin ko na ito i-slice ng manipis para ano ipasok ko sa freezer. Kasi ang libot daw sabi niya seal nga, ako naman ang maghihirap nitong magkatay-katay. Ay, charot. Ay, naku po. Mga langga. Ay, slice pa more. Kasi kailangan ito i-slice ng maliliit para pag nag-defrost hindi matagal. Ayan. Ganito ba kanipis? Saan na ba yung buto na to? Extra ako sa araw na itong matadira. Charot. O yan, ganito kanipis. Tapos, naka-plastic ito ng ilang piraso para bawat defrost isang lutuan. Ay, naku po. Hataw. Come on here, bitte. Come on here. Ay, naku, inubo ako. Paghasain ko siya ng itak. Ay, naku po. Excuse me, mga people. Ayun. Slice ko din ng maninipis. Dran. Kannst du sharpen der andere? Das ist dein Spezial. Ach, da hast du doch dein Spezial. Ja, die deins. Oh Mann. Den hat er noch gar nicht gebraucht. Brauchst du doch noch gar nicht schärfen hier. Bleib scharf da, de. Linda, das ist ja noch gar nicht gebraucht. Also Oh,
Das ist doch gar nicht gebraucht, also brauchst du doch noch gar nicht schärfen hier. Ja, dann lass mich in Ruhe, bitte. Geh doch in Schlafzimmer. Ich Schlafzimmer, jo. Da, geh doch. Lass mich in Ruhe. Ja, weil du das jetzt so sagst. Ich dachte, ich brauche nicht so Ja, scharfen. ich mach mal, aber das habe ich doch nie gebraucht. Und hier, wenn du das rausziehst, das schärft das automatisch. Ah, Da ist was zum Schärfen hier direkt drin. ja, dann. Jetzt Okay. sag ich. Jetzt hast du nur so gekriegt, den ganzen abgepackt. Boah. Und wenn ich dann bei Edeka gekauft hätte, ich 5 Euro noch was bezahlt. So habe ich nur 4 Euro für 1 Kilo bezahlt. Große Dinger, ne? Ja, Gegen die anderen, wie groß. extra matadira tayo ngayon, mga lodi. Ay, nako. Asawa ko talaga pasaway. Salamat sa panood.